Pinag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin kabisyo, it's already 11:45 p.m. At ito po ang ating programang Top Secret. At nasa kabilang linya na po natin ngayong gabi na to ang ating Top Secret caller. Kilalanin na po natin siya mga kabisyo at alamin po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Good evening. Hello ma'am, good evening. Hello, good evening po. Ayan ma'am, ganda ng boses niyo ma'am ah. Hindi naman po. Yes ma'am. Kamusta kayo ngayon ma'am? Sa ngayon, masaya, happy, Mhm. Ano Happy pinagkakaabalahan sa buhay? po. Anong pinagkakaabalahan sa buhay ma'am? Sa ngayon, ano na lang, housewife. Housewife, no? Pero ma'am, working ba kayo dati? Yes, I'm working before. Okay. Ano pong work niyo dati ma'am? Chef ko Chef cook? Saan po, sa Pilipinas o sa ibang bansa ma'am? sa ibang bansa. Okay po. So ibang bansa kang chef cook. Kamusta naman ang pagiging chef cook mo ma'am sa ibang bansa? Masaya at saka happy. Kasi yun ang kasi ang ko, yung course ko kasi yun as culinary chef ko. Gaano po kayo katagal naging chef cook ma'am? Bago po kayo 10 naging years? 10 years. 10 years, ma'am. So, sulit na sulit nyo rin naman, no, ma'am? Yes, sir. Mm-mm. So, ma'am, ready ka na po ba? Ngayong gabi na to, sa iyong pagtawag? Yes, ready ko na. Matagal ko na itong gusto ilabas. Okay, ma'am. Maraming salamat din sa tiwala mo, ma'am. Kilala nyo po ba, kausap nyo ngayong gabi na to? Opo, kilalang kilala. Si DJ, Taytan, Jello. Yeah. Takot ako eh. Kala ko ibang pangalan na naman yung babanggitin mo, ma'am. Yan. Maraming salamat, ma'am. Ako po pala si DJ Titan Jello at ito po ang programa nating Top Secret. Ma'am, maaari po bang palakasan ang boses ninyo pag nagkwento na tayo later? Sige po. Okay, ma'am. So, ma'am, ilang taon na? I'm 42. 42. Taga saan? General Trias. General Trias. Tama po ba ako? Yes po. Yes. Cavite, ma'am? Yes, Cavite. General Trias, Cavite. Okay. Itago natin sa pangalang Rafaela. Rafaela. From General Trias, Cavite. Tago natin sa pangalang Rafaela. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po kasi, since kasi ako nung dumating dito sa Pilipinas, may nakapansin sa akin na isang may asawa na siya. Tapos that time kasi lumabas ako ng bahay noon. Tapos naka-short. Pero Mhm. one time kasi nung lumabas lang ako nung bumibili lang ako nung ng Coke. Tapos itong guy naman, nakita niya ako na sexy daw, ganon. Tapos that time kasi, yun nang nakita niya ako na parang yung katabi kasi, ang harap ng bahay kasi noon, binibinta yon. Tapos tamang-tama naman, binili niya. Kasi that time kasi din yun, nandun ako noon, pabalik-balik lang kasi ako, vacation lang ako that time eh. Mhm. Tapos nung nag-umpisa doon siya ng tigaw, pero alam niya na parehas kaming may asawa. So, siya may asawa na
may anak na rin, tama ba ako? Yes po. Tapos ikaw, may asawa ka na rin at may anak na. Yes po. Nagkakilala kami noon that time, 2017. Okay? Tapos that time na nung lumipat na siya sa bahay na yun, sa harap ng bahay namin mismo din, doon na siya nag-start sa akin manligaw. Mhm. Pero that time kasi, hindi ko siya pinapansin. Parang parang as a friend. Kasi alam ko talaga may asawa siya. Mhm. At sinabihan ko na rin naman talaga yun siya na hindi pwede mangyari ang gusto niya. Okay. Rafaela, bigyan na muna natin ng linaw itong kwento mo. Yung nakita mo siya na bagong lipat doon sa inyo kasi binili niya yung bahay na katapat ninyo, tama? Yes po. Okay. Nakita mo ba na nandun yung pamilya niya? Wala pa. Kasi that time kasi, ako balikbayan. Okay. That time kasi, balikbayan ako that time. Tapos nung bumalik, every 6 months kasi nauwi ako ng Pilipinas. Mhm. Tapos nung bumalik uli ako ng 6 months, doon na kami talaga nagkaroon na ng relasyon uli. Nagkaroon kami ng relasyon nang bumalik na ako ng galing ng ibang bansa. Mhm. Parang hindi ko rin kasi napigilan yung So, madaling salita, hindi mo pa nakikita yung pamilya niya. hindi pa. Pero paano mo nalaman na may anak at pamilya na siya? Asawa? Kasi yung kilala kasi na siya doon ng mga ibang naming kapitbahay na ganyan, may pamilya na nga daw siya. At siya rin naman din nagsabi sa akin, may pamilya siya. Okay. Pero sabi niya, kahit may pamilya siya, liligawan ka niya. Opo. Kaya pero ang sinabi ko talaga sa kanya na pwede ba 'yon? Yung parang yung nanliligaw na siya sa akin, lagi na lang nag-uusap kami, pag Mhm. nalabas ako, nalabas din siya. Yun, parang nahulog din ang loob ko kasi nung that time kasi din, wala kasi yung asawa ko, lagi akong mag-isa umuuwi. Ilang taon na muna pala tong lalaki na nakikipagkilala sa'yo? That time kasi, mga siguro siya, 47? 47 years old. Yes. So, kada uuwi ka sa Pilipinas, naaabutan mo siya, nakikipagkwentuhan siya sa'yo. Opo. Parang na doon siya nag-start sa akin manligaw. Pero yung parents ko, nandun yung sa bahay. Doon kasi ako nakatira sa parents ko, doon ako nagba-vacation. Mhm. Nandyan yung parents ko, mga kapatid ko, gano'n. So, ano mga nangyari nung nililigawan ka niya? Nakapuntos ba to? Opo. Panong upo? Yung parang siyang yung na siya, yung doon na time na sinagot ko na rin siya. Kahit may asawa ka, at kahit may asawa siya na alam mo, paano mo siya sinagot? Kasi yung parang nahulog na kasi din ang loob ko sa kanya that time. Hanggang ngayon, kami pa rin. Talagang yung secret pa rin kami hanggang ngayon. Kasi yun ang gusto kong talaga ilabas. Matagal na to eh. Kahit Okay. gusto ko, minsan nagkakalabuan kami, kahit sinasabi ko sa kanya na hiwalay na tayo, ayoko na. Kasi mahirap yung kalagayan natin eh. Sabi ko, may asawa ka, may asawa ko, wala tayong mapapala, sabi ko sa kanya. Pero ayaw niya bumitaw. Tapos nandito na naman ako, nahuhulog na naman ako hanggang pabalik-balik. Since ngayon, kami pa rin. Okay. Matanong muna kita. Kasal ka ba, Yes. Rafaela? Yes. Siya, kasal siya? Kasal din siya. Alam mo naman. 21 married siya, ako 18 years married. Okay. Ang asawa mo ay ibang lahi ba? Or Pinoy din? Yes po. Yes po. Ibang lahi. Yes po. Tapos siya, Pinay. Yes.
Okay. Rafaela, gusto namin matanong o gusto rin namin malaman, anong pumasok sa isip mo na bakit alam mo naman na bawal, alam mo naman masama, alam mo naman kasal ka, alam mo naman na may anak kayo parehas, bakit mo pa rin pinilit at pinasok yung ganong sitwasyon o relasyon? Yung kasi sa akin dati, kasi that time kasi, yung mister ko kasi din, nahuli ko siya dati. Kasi yung mister ko talaga, businessman. Mhm. Nag-out of country siya, business trip. Tapos that time na umuwi siya sa akin, sa ibang bansa, nakita ko yung damit niya, yung may lipstick. Yung parang gumanti ako sa kanya. Tapos yung ganti ko, parang na-fall in love ako sa guy na to. Na hindi na natanggal hanggang ngayon, since hanggang ngayon. Ano naman dahilan sa ni Guy? Ba't niya daw niloloko yung asawa niya? Ang ano naman niya, sabi niya rin sa akin, hindi daw hindi na daw hindi na daw niya gusto din yung girl. Parang di ko alam, parang sabi ko nga baka dahil sa malayong asawa niya, hindi niya kasama lagi kasi asawa niya, malayo din sa probinsya. Sali siya lang nandito sa Cavite. Mag-isa lang siya. Kaya niyo nagawang lokohin. Parang ganon. Kahit masama, alam mo, accept ko naman yun eh. Kaso nga lang, parang naghahanap din kasi ako ng pagmamahal dahil yung mister ko kasi parang nag-iba siya that Sapat ba time na na dahilan yon, Rafaela, para lokohin mo at maghanap ka ng... I'm just asking Nagtatanong lang ako sa'yo ng mga bagay-bagay kasi hindi ka naman yata tumawag dito para sa advice ko, di ba? opo, Gusto mo lang talagang ikwento tong storya mo. opo. Okay. Yun, Kung papayagan mo naman ako ngayong gabi na to na magtanong para lang din maliwanagan kami at para lang din mabigyan kami ng kaliwanagan sa isip namin na kaya pala nagagawa ng isang babae na to na lokohin niya yung asawa niya kasi may mas malalim na dahilan. Okay. Ano yung tingin mong malalim na dahilan kung bakit mo niloko yung asawa mo? para sa akin kasi yung that time kasi na yun nga nung sabi ko kasi nung sabi ko talaga sa kanya nung bago kami kinasal, sabi ko pag once kasi ako kinasal, sabi ko hindi ikaw lang at ikaw ang una at ikaw ang huli, ang sabi ko sa kanya. Kaso nga lang yung parang doon ako na sobrang sakit ng nangyari sa akin na doon nakita ko yung damit niya na may lipstick, tapos ayaw pa rin niya umamin. Parang ganun, doon ako nasaktan talaga. Yun ang, Sobrang sakit. yun ang pinakamalalim mong dahilan. Parang yun ang nagawa ko. Okay. Rafaela, ba't hindi mo sabihin sa asawa mo yung mga nararamdaman mong ganun? Nung panahon na niloko mo siya, nagkaroon ba kayo ng communication? Naano ko naman yun sa kanya na bakit naggaganito. Pero hindi naman kahit ano rin naman gawin ko, hindi rin naman aamin eh. May aamin ba? Once may nagloko. Di ba wala po? Anong sabi niya sa'yo? Wala, yun lang ang sabi niya. Kasi sabi ko, kasi may sekretary siya that time. Sabi ko, ang alam ko talaga sa sekretary niya, hindi nagli-lipstick. Sabi ko nga sa kanya, kilala ko yung mga tao na sa pagaligid mo pag nandun ka sa business trip. Mm-hmm. Hindi yun nagli-lipstick. Alam ko kasi doon, kasi sa pinupuntahan niya, maraming mga bar, mga business partner, mahilig kasi sa mga good times. Mm-hmm. Doon ako nasaktan. Kaya nga sabi ko sa kanya, alam ko naman hindi aamin din. Hindi siya umamin.
Ma'am Rafaela, tanong ko lang din sa'yo, bakit hindi mo hiwalayan? Bakit, ma'am? Kasi ang ano ko nga dun, dahil ayaw ko nga po maging broken family yung ano ko, yung mga anak ko. Parang pinapakisamahan ko na lang dahil sa mga anak ko. Pero kasi nung ano naman, hindi naman sa pagano kasi lahat naman ng kailangan ko binibigay ng mister ko. Lahat ng gusto ko. Pero doon lang talaga po ako nasaktan yung ginawa niya sa akin. Kasi nakilala niya ako matinong tao eh. Tapos nung time na yun, parang lumalayo siya pag once na nag-uusap kami ng about that. Parang tataasan ako ng boses. Pero ma'am, hindi nyo rin ba naisip na ayaw mong masira yung pamilya ninyo, pero ikaw mismo gumawa ng isang bagay para pwedeng makasira o ikasira ng pamilya ninyo? Yun naman po, inaamin ko naman po. Kaso nga lang talaga, hanggang ngayon kasi, alam ko may ginagawa pa siyang iba pa rin pag nandun siya sa ano. Kagaya po ngayon, pag pumupunta siya ngayon sa business trip. Tapos sasabihin niya po wala daw siyang internet. Tapos, kaya wala kaming communication pag nandun siya sa lugar na pinupunta niyang business trip. Kasi sabi ko nga, kung kailangan mo talaga ng communication, gagawa ka ng para kami makontak. Kasi minsan, nakita ko po kasi minsan nang nag-book siya ng hotel, 2 person, 1 person lang siya. Doon tuwing nagfa-flight siya, tinitingnan ko lagi yung ilang person ang binobook niya. Minsan nakikita ko po isa, minsan nakikita ko 2. Parang doon na ako nag-i-start na ano ba naman to. Kaso nga lang naawa rin ako sa mga anak, ayoko maging broken family. Kahit sabihin masama ng gumagante, parang ginagantihan ko kasi siya eh. Okay, ma'am. Maaari po ba ako magsalita? Sige po. Ma'am, ito lang. Nakikita ko kasi sa relationship ninyo, ma'am, unang-una, lack of communication talaga eh. Kulang kayo sa komunikasyon ng iyong asawa na mapag-usapan ninyo yung mga nangyayari po sa relasyon ninyo. Pangalawa, nawawalan ka ng tiwala at nawawalan na rin siya ng tiwala sa inyo. May mga issue na kayo sa bawat isa. Hindi nyo napapahalagahan at nabavalue kung ano ba talaga yung relasyon ninyo. Which is pangit po yun sa magkarelasyon at mag-asawa. Pero ma'am, Rafaela, bilang isang babae, hindi naman po kita kinokontra sa gusto mo. Pero nais ko lang sabihin sa'yo na hindi rin po siguro tama na gumante sa iyong asawa. Ang isang pagkakamali kasi, Rafaela, ay hindi masusolusyonan ng isang pagkakamali pa. Diba? Opo. Alam mo, Rafaela, alam ko na mabigat na sa sarili mo. And marami nagtatanong ngayon, bakit hindi daw ako magawang magalit? Ba't di daw kita sigawan? Kasi alam ko mali daw yung ginagawa mo. But ikaw yung klase ng tao ayaw mong sinisigawan eh. Mas lalo kang hindi nakikinig. Tama? Opo. Tama? Opo. The way mo palang magsalita, Rafaela, alam ko na. And naniniwala ako na mas nauunawaan mo ngayon
itong nais kong iparating sa'yo na mali talaga. Kahit sa natin tignang banda. Mali talaga. Pero, ito ang tanong ko. Hanggang kailan mo pangahawakan yung maling relasyon na yan? Siguro hanggang ngayong March na lang. Bakit mo nasabi? Kasi magmo-move on na kasi kami ngayon sa March. Sa March. Iiwan na namin yung Cavite. Buo? Kasi, At matibay na ba ang desisyon mo na yan? Naiiwanan mo na yung lalaki na to? opo, kasi hindi ko rin naman sinabi sa kanya na lilipat na ako eh. Kasi pag once kasi pag sinabi ko sa kanya, nandun na naman ako, lalambot na naman ako. Kaya nga sabi ko, mas gusto ko ngayong March, biglaan na lang para wala nang paalam. Mhm. Handa ka na bang kalimutan siya? Ganda na po. Handa ka na ba na kahit kumontak sa yung guy na to, hindi mo na siya sasagutin at kakausapin? Yun nga ang gagawin ko kasi pag nandun na ako sa sa ibang lugar, bablock ko na lahat ng number niya. That's good. Pero, gusto ko rin malaman, Rafaela, iniwan mo na tong guy na to. Yes. Paano kung may makilala ka na naman doon sa panibagong lugar mo? Tapos, magalit ka na naman doon sa asawa mo. Gusto mo na naman gumanti. Siguro siguro hindi na. Kasi lahat naman kasi pinangako ko naman kasi yung binili kasi namin ngayong bahay na bago. Sinabi ko na rin sa sarili ko, hindi na. Kasi nasaktan na ako eh. Sobra na kasing sakit. Parang ibubuhos ko na lang sa pamilya ko. Focus na lang ako sa anak ko, yung bunso. Mhm. Kasi babae, Ilan po ba anak niyo, ma'am? 2. Isang boy, isang girl. So, ibig sabihin, Ma'am Rafaela, kaya mo nang mabuhay kahit walang lalaki na sa buhay mo? Kaya ko na kasi nakaya ko naman noon na eh. Tsaka 42 ka na, ma'am. Siguro, it's about time na magbigay ka na lang ng oras sa pamilya mo. 'Di ba? Magbigay ka ng oras sa sarili mo. Yun na nga po eh. Sabi ko kasi yung anak ko kasing babae, minsan kasi pag once kasi nag-date kami, hindi ako nauwi. Nagtanong lagi siya, Mhm. where you go? Where you been? Mhm. Where have you been? Where did you sleep? Kaya parang doon, nakukonsensya na rin ako. Naiintindihan kita, ma'am. Ma'am? Ma'am Rafaela? Yes po. Gusto mo bang may sabihin sa anak mo ngayon? Bibigyan kita ng pagkakataon, ma'am. Bago mo bigyan ng mensahe yung sarili mo, ma'am. Para sa mga nagiging desisyon mo ngayon sa buhay mo. Sige, ma'am. Sa'yo po ito, ma'am. Para may mababalikan ka lang na alaala, ma'am. Kung pupunta ka sa online or may makapakinig man ng kwento mo ngayon on air na parehas mo ng sitwasyon, marirealize din nila na hindi pa pala huli na piliin yung tama. Sige, ma'am, kausapin mo muna yung anak mo, ma'am. Baka may gusto kang mensahe, ma'am. Makikinig kami sa'yo. So, para sa anak ko, humihingi ako ng pasensya. Minsan nawawala ako sa time, wala akong time sa kanila. Nag-uupa ako ng tao para lang mayroong magbantay sa kanila at pagawa ko lang yung gusto ko. Humingi ako doon ng pasensya.
Dahil nagawa ni mami nila yung dapat hindi gawin. Dahil alam ko naman nasaktan ko daddy nila. Humihingi ako ng tawad. Sincerely. Yun lang. Ma'am, may gusto ka bang mensahe sa asawa mo? Sa asawa ko naman. Humihingi rin ako humihingi ako ng tawad sa nagawa ko. Sobrang mali. Oo, maling gumanti. Pero, yun ba masasabi ko, sana nga hindi na maulit yung nangyari sa amin. Wala na. Kasi, pag once kasi inano ko siya, kinakausap ko siya, parang tumatalikod. Pag gusto ko siyang kausapin. Parang din ba kami sa bahay. Kasi nalaman naman din niya eh. Nagkaroon kami ng relasyon. Humingi ako ng tawad. Kasi umamin naman ako din sa kanya eh. Nagkaganon. Nangyari. Kasi mismo rin kasi ang anak ko nakakita sa amin. Nagsumbong sa daddy niya. Pero binigyan pa rin ako ng chance. Ang mister ko. Papasalamat pa rin ako hanggang ngayon. Kami pa rin ang asawa ko. Pinipili pa rin niya kami. Tapos yun nga. Pasalamat ako na binigyan ako ng bagong bahay na para kami lumayo ng Cavite. Para iwan ko lang yung mga kalukuhan ko dito. Ma'am Rafaela. Ma'am Rafaela. Yes po. Salamat sa pagiging totoo mo sa amin. At binitawan mo din yung katotohanan. Na may pagkakamali ka din. Inaawin ko naman po talaga. Nagkamali ako. Sobrang mali. Kasi, more than kasi din kami, 8 years ako nagkaroon ng kabit. Tawagin. Na hindi ko naman dati ginagawa. Pero ang kasama, kasi nahuli rin kami ng asawa niya eh. Kasi yung guy, public servant. Kaya ngayon, sabi ko nga, ngayong March, totoo na to. Biglaan na lang. Kailangan ko na layuan. At para rin sa pamilya ko, buo kami. Tsaka buo siya sa pamilya niya. Sana hindi niya na rin gawin yung ginagawa niya sa akin kahit may asawa. Maghanap siya ng iba. Dapat focus na rin siya sa pamilya niya. Yun lang ang ko sa kanya payo. Ma'am Rafaela. Yes po. Alam ko naman na alam mo tong sasabihin ko. Na lagi natin sanang ilalagay sa utak at puso natin na nandyan lang lagi ang tukso. Oo nga po eh. Pero, meron tayong kakayanan na lumayo sa tukso. Tayo po mismo ang dapat lumayo. Hindi po kailanman lalayo ang tukso. Dahil ang mundo natin ay makasalanan. Maraming pwedeng gawin na pwedeng makasira ng pamilya o sarili mo. Pero lagi natin tatandaan na dapat tayo mismo maging choice natin sa sarili natin na gumawa ng tama. Kasi Titan, lahat kasi ng pamilya ko, nalaman nila na mayroon nga akong karelasyon doon. Lahat kinalaban nila ako dahil ayaw nga nila. Alam ko naman yun. Tapos yung guy nandito pa rin, suyo ng suyo. Tsaka hindi natin marirealize agad yung mali natin. O nga po. 'Di ba? Wala bingi, bulag, manhid,
tayo kapag nandun tayo sa panahon na gustong-gusto natin gawin yung mali na bagay. Totoo yan. Wala kang ibang pinapakinggan. Tama ba ako, Rafaela? Yes po. Wala Tama, kang tama. gustong 100%. sundin. Wala kang alam na dapat mong gawin at sila pa ang mali doon sa sinasabi nila sa'yo. Tama? Tama. Yes po. Lahat. Totoo yun. Kaya nga, alam mo, Rafaela, lagi kong sinasabi dito sa programa. At the end of the day, hindi mo naman ako papakinggan eh. Yung may mga tumatawag kasi dito, Rafaela, na ano po bang advice nyo sa akin? Umiiyak. Ako, alam ko sa sarili ko. Dahil been there, done that. Kaya nga ako nailagay dito dahil nangyari na rin sa mga buhay ko yan eh. Yung mga kalukuhan na yan eh. Diba? So, alam ko na kung nandun ka sa pagkakataon na bulag ka at masayang-masaya ka pa dun sa ginagawa mo, lahat ng tamang tao na nagpapayo sa'yo, mali yun. Bulag ka dun. Dahil ang tingin mong tama, yung maling ginagawa mo. Tama po kayo dyan. Pero darating yung pagkakataon na pipitikin ka and marirealize mo, one day, yung mga taong nagmamahal pala sa akin ng totoo ay wala na. Dahil hindi ako marunong makinig. Yung akala ko palang tama na desisyon ko, unti-unti na pala akong sinisira. Yung tingin kong akala ko magpapasaya sa akin at kukumpleto sa akin, yung pala yung wawarak sa akin. Ang hirap ko mawala no? Pero, buti na lang, Rafaela, na na-realize mo ngayong araw na to. Napag-isipan mo na bumitaw ka na. Yun na nga po teacher, Titan. Kasi nung pag nagkaroon kami din, 3 times na kami nagkahiwalay. Yung sinusuyo niya ako, sinusuyo na lumalambot naman. Mhm. Kaya nga sabi ko, mas maganda siguro, ngayon kasi sabi ko sa mister ko, mas maganda talaga, lumayo na lang kami ng Cavite. Sa ibang lugar kami pumunta. At para ako makalimutan ko lahat ng nangyari sa ginawa ko sa kanya. Tsaka huwag mong kakalimutan na magdasal. Ay, hindi ko po yan nakakalimutan. Lagi po yan. At isa Before- buhay yung dinadasal natin. Opo. Mayroon nga po kami dito sa bahay na grotto eh. Mm. Aanihin mo yung grotto kung hindi ka naman marunong sumunod. Ayun na nga po eh. Diba? Opo. Totoo yun. Real talk. Opo, real talk po talaga yan. Kailangan isinasabuhay natin yung mga pinapanalangin natin. Dahil at the end of the day, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Minsan kasi, eto lang totoo lang ang nangyayari kasi sa atin, akala natin alam na natin ang lahat. Akala natin yung desisyon natin is laging magiging tama dahil sarili natin to eh. Ano man ang mangyari, ako naman to eh. Yun ang laging natin eh, bilang isang tao. Pero hindi natin namamalayan na may mas iba pa palang mas nakakaalam ng tama nating dapat gawin. Kailangan lang natin humingi sa kanya ng guidance. And I hope, Rafaela, humingi ka sa kanya ng guidance. Kung sino mang pinapaniwalaan mo na makapangyarihan sa paniniwala mo. Para mag-guide ka. Ayun Rafaela. nga po eh. Naghingi na po talaga ako ngayon ng sign. Yeah. Nagsimba ako, nagdasal ako. God, give me a sign. Mhm. Para bitawan ko na to. Mhm. Yung kalukuhan ko. Para lang kasi sa pamilya ko kasi ayoko talaga ng broken family. Yes. Kasi 8 years kasi akong nagloko. Okay. Rafaela, bibigyan kita ng pagkakataon. Sa huling pagkakataon na to, bago tayo matapos,
mag-iwan ka na ng mensahe sa sarili mo. Ano bang gusto mong mensahe na pwede mong balikan? Alam mo naman kung saan mo mapapanood tong video natin at pag-uusap natin. Iwan ka ng mensahe sa sarili mo na alam mo talagang galing sa puso mo. Papakinggan ka namin bago tayo matapos. So, para sa sarili ko, wag nang maging tanga sa pag-ibig. Kasi, yun, dahil kung may asawa ka naman, mag-focus ka na lang sa pamilya mo kaysa maghanap ka ng iba na may asawa. Pero yung masasabi ko lang talaga sa sarili ko, tigilan na lang at mag-focus sa pamilya para walang may masirang pamilya. Yun lang po. Salamat, Rafaela. Sa mahigpit na yakap. Thank you po. And bago natin tapusin to, nais kong sabihin sa'yo na hindi porket nagkamali tayo sa ating mga nakaraan, ay pwede na tayong husgahan sa ating hinaharap ngayon. Lagi mong tatandaan, iba ang iyong past sa present at kaya mong magawa pa in the future. Hindi tayo pwedeng husgahan sa ating mga nakaraan na pagkakamali. Bagkus, yung mga nakaraan na pagkakamali natin, yun ang nagpatibay sa atin ngayon sa present. Okay? Okay po. Once again, isang mahigpit na yakap sa iyo, Rafaela. At maraming salamat sa pagtawag mo sa amin. Maraming salamat po at nailabas ko na yung gusto kong mailabas. Naway 8 katulong years. kami. Ay nakatulong po kayo ng malaki para sa akin at nailabas ko. Yun lang po kasi ang gusto kong Yes. ma-share ko yung karanasan ko. Oo, sabihin natin, alam kong mali talaga yung ginawa ko dahil may sariling pamilya na sinisira, 2 pamilya. Pero humingi rin ako sa side ng lalaki na pasensya na kung nagawa man namin. Mhm. Sana hindi naman lahat masama yung ginawa ko. Kasi ako naman talaga, kailangan ko na talagang lumayo. Kasi yung asawa niya kasi, yung nalagay kasi, ayaw niya bumitaw. Kaya ang gusto ko talaga mangyari ngayong paglipat man namin, wala nang paalam para matapos. Okay. Na. Maraming salamat muli, Rafaela, sa iyong pagtawag. And God bless you. Thank you po. Thank you. Thank you. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender. O sa madaling salita, caller natin ngayong gabi na to. Ang ating caller ngayong gabi na to na nakagawa ng pagkakamali para sa kanyang asawa at sa kanyang pamilya. Pero hindi ibig sabihin, kabisyo, ay wala na tayong karapatan magbago. Lagi natin tatandaan na hangga't buhay tayo may pag-asa na magbago. Hindi sagot sa relasyon ang bumawi sa asawa mo kapag nagloloko ito. Hindi sagot sa relasyon ang paghihiganti. Sabi ko nga lagi, kabisyo niya, lagi niyong tatandaan, masusukat mo na mahal mo ang isang tao o mahal na mahal ka ng isang tao sa pinakapangit na sitwasyon ng buhay ninyo ay kakapitan at mamahalin ka pa rin niya at pipiliin ka pa rin niya. Muli mga kabisyo, maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.
DJ Titangelo. Ito po ang ating programang Top Secrets. Metro's number one, Love Radio. Basic!